kapitan na mamahagi po ng Jollibee sa lugar po na ito dahil nangangamba po ang kapitan na iniwasan po nila na magkaroon po ng poisoning o lason yung mga makakain po ng pagkain na aming dala. Welcome po muli po mga kalingap sa ating vlog ngayong araw na ito. Ito ay nandito po ang team isang barangay sa bahagi ito ng Aurora Province at mamahagi po dito muli ng pabigas, pag-games at pakain sa mga bata, yung mga residente na nandito ngayon sa barangay na ito. Tungayan niyo po mga kalingap ang mga kaganapan po dito. Ay ipapakita po natin ang ilan sa mga kaganapan na gagawin po ng Team Kalingap dito sa bayan na ito. Mga kalingap, mga kababayan po natin, nandito kami ngayon sa Purok 6, no? Dito po sa Baler. At ito po ay nagkaroon po ng problema ang pamamahagi po ng ayuda dito sa mga kababayan po natin dito mga kalingap. Hindi po pinayagan ng barangay kapitan na magkaroon po ng feeding programs dito ng Jollibee mga kalingap dahil sa kadahilanan ng kapitan po dito na nangangamba po ito sa kaligtasan ng kanyang mga residente dito, baka magkaroon po ng lason o poisoning ang mga bata na mabibigyan po ng Jollibee. Kaya yan po, magandang araw po sa inyong lahat. Bago po ang lahat ay batiin po natin sila Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna at Kalingap Rab, at ang lahat po ng Kalingap na pumunta po ng Balir. Yan po ay kuha ni Raymond Agos Vlogs. Yan po ay yan nga po yung nagka-problema sa pamimigay ng mga pagkain sa mga bata para sana sumaya at para makatulong din sa mahihirap na nagugutom at nagpa-Jollibee po sila Kuya Bal Santos Matubang para po sa mga bata at yung bigas po ay para po sa matatanda. Ngayon po mga kaibigan, itong nangyari pong ito ay napakalungkot na pangyayari po dahil for the first time ay naging ganito po pagpalagay po natin tutusin po may tama po yung barangay captain ng Balir. Ito po ay sa Balir nangyari. Ito po ay sa Balir. Balir Aurora sa isang barangay. Kailangan po nilang dapat din po talaga kailangan humingi ng isang makipag-usap sa isang barangay bago po mamigay ng mga pagkain dahil ang pagkain po ay medyo pag nasa tiyan na ay hindi na po natin makukuha at baka may mangyari pa pong masama. Pero po mga kaibigan, nandyan po ang pero po, sana po ay itong barangay captain po ng Balir, Sorsogon, dyan po sa Balir Sorsogon, sa sa Talubati Barangay. Talubati Barangay po, po mga kaibigan? Talubati Barangay. Diyan po diyan sa Aurora Balir. Sana po pinagbigyan na lang po sana sila dahil ito po ay grasya. Grasya po ito. Oo, nandun na po tayo sa kanilang pag-aalala. Di sana chinek po nung barangay captain. Pumunta siya doon, chinek niya. Kumain siya o tinikman niya. Pag may nangyari sa kanya, ay di talagang out yon. O kaya, magagamot naman kasi yun yung mga ganyang klaseng konting, hindi naman siguro laso na magiging sistema dyan kundi baka panis
o ano, madali naman magamot yan. Sana, tinesting muna nila o kung nag-aalala sila. Kaso nga lang nangyari, nandun na po yung pagkain at ang problema lang ay hindi na aprubahan ang barangay na yon na magbibigay ng pagkain na wala naman ah, sa wala naman iniisip ang kalingap na may lason dahil galing nga ng Jollibee. So, dapat po, pinagbigyan po ng barangay captain yun. Kasi po, andun na po yung pagkain. Gustong-gusto ng mga bata. At sana tinikman muna nung barangay captain bago siya parang nagpinahiya niya yung kalingap po, mga kaibigan, ano. Ang layo po ng pinanggalingan ng kalingap para po magbigay ng tulong sa kanila. Hindi po nila pinagbigyan o hindi po nila inasikaso o pinag-usapan, nakipag-usap, ganun po. Napaka-unfair naman po ng ganun. Ang layo-layo pa po ng pinanggalingan ng kalingap para mabigyan sila ng tulong. Po, mga kaibigan. Kaya, yung barangay captain po, may mali din po. Hindi naman talaga totaling ano yun Kasi galing po yun sa malapit na Jollibee. Pag may nangyari po, andyan po ang Jollibee din. May pananagutan din po ang Jollibee. Oo, kung may nangyari, may pananagutan din ang kalingap. Pero hindi naman gagawin ng kalingap yun. Ang ano lang nila ay para makatulong doon sa mga bata, makakain man lang ng Jollibee. Pero hindi sila pinagbigyan at hindi sila kinausap mismo at hindi sila pinuntahan ng barangay. Kaya napakalungkot po sa ang pangyayaring iyon. Kasi sayang po, mga kaibigan, ang binili ng kalingap na yan po, sa iyo po, barangay captain, dyan sa barangay na yan, sa Balir. Kung saan man yun, sa barangay po yan. Sponsor po ang nagbigay niyan. Pinaghirapan po nila yan. Pinaghirapan po nila para lang makatulong sa mga tao at mapakain ng medyo masarap. Masarap din na hindi kayang bilihin ng karamihan. So, may mali din po kayo doon, barangay captain. Ano po? Isipin nyo na lang po, galing po, ang perang pinamili po niyan ay hindi lang po kay Kuya Bal, kundi sa mga sponsor na galing sa iba-ibang bansa para lang makatulong sa iba-ibang barangay. Kaya lang po, inansyamin nyo ang kasiyahan ng mga bata para sa Jollibee na yan. Kahit naman taga doon po ay nagrereklamo So, pag-isipan nyo po, barangay captain, kung mali po kayo, tama din. Kung mali din po kayo, tama. Pag-isipan nyo mabuti kasi konting bagay lang naman po yan. Dapat hindi nyo na po pinalaki. Pumunta kayo doon sa lugar na yon at chinek nyo. Okay lang naman po yon i-check kung nag-aalinlangan kayo. Kaya lang po para nyong dinisappoint ang mga kalingap sa kanilang pagtulong na para lang sa mga bata para mapasaya. Di ba po, Kapitan? Shout out po sa iyo. Sana wag mo nang ulitin yan at gawin mong
i-check po muna. Oo, nandun na po tayo sa hindi nagpaalam. Nasa rule po yan, no? Hindi nagpaalam, pero nandun na po ang pagkain. So, ano po ang gagawin? Kailangan po dapat ay chinek nyo dapat muna. Hindi yung parang yung tinaboy, parang yung dinisappoint ang kalingap na ito po ay galing sa mga OFW na pinagsikapan ni Kuya Bal na ipon-ipon ng pera para pang tulong sa may hirap na hindi makabili ng Jollibee sa Balir. Na sa kalingap po yan hiningi po. Ano, hindi kung saan-saan. Sa grupo po namin. Kaya sana po hindi niyo po dinisappoint ang kalingap. At hanggang dyan na lang po ang aking masasabi. Barangay Captain Balir, sana sa ulitin ay pag-isipan nyo muna ng konti para hindi na naman. Yun nga mga kaibigan, sana pinagbigyan mo, Kapitan, ang layunin ng kalingap na makapagbigay ng saya sa mga bata sa pamimigay ng spaghetti. Sana chinek nyo muna bago nyo po tinanggihan. At sa palagay ko naman po ay walang masama doon sa spaghetti na yun dahil may malapit naman po spaghetti roon. So, hindi naman po galing Maynila yung para ipakain sa mga bata na para masira. Doon lang po sa malapit sa inyo po yun. Kaya, dapat, pinagbigyan nyo na lang po ang kalingap na pakainin ng mga bata para sumaya sila sa kanilang sumaya naman sila at makatikim sila ng Jollibee na yung hindi pa po nakakatikim ng Jollibee ay makakatikim po. Kaya lang po ay hindi nyo pinayagan, kaya nakaka-disappoint po ang mga pangyayari. Kaya sa susunod po, Barangay Captain Jan Sabaler na pinuntahan ni Kuya ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, sana po ay i-check nyo muna. Marami naman pong pag-check dyan kahit hindi nyo kainin para makita nyo po kung ano Kaya lang, nag-accuse agad kayo na may lason o may baka may mangyari sa mga bata. So parang yung mga bata nalungkot din dahil sa inaasam nilang spaghetti ay nawala. Kaya sa susunod po, Barangay Captain dyan sa Balir, isipin nyo po ng mabuti muna bago po kayo magbigay ng statement na bawal po mga kapitan. Kasi yan po kapitan iyan po ay galing po sa mga sponsor po yan galing sa iba-ibang bansa na pinambili ng Jollibee. Kaya sana po inisip nyo na lang po ganon kung hindi nyo pa po alam. Yan po ay sponsor po na binigay namin kay Kuya Bal para pasahin ng mga bata dyan po sa lugar ninyo. Pasalamat po kayo at kayo ang napili na bigyan ng pa-Jollibee sa mga bata dyan sa inyong lugar. Kaya sa susunod po ay isipin nyo pong mabuti muna bago po kayo magbigay ng statement na hindi naman po
nakaka-offend. Lalo na sa Kalingap na napakalayo po ng pinanggalingan nila para magbigay po ng ayuda o kasiyahan sa mga bata dyan po sa Balir. Yun po mga kaibigan, at dyan po nagtatapos ang aking saloobin dyan, patungkol po dyan po sa Jollibee na nasayang. At hanggang sa muli po mga kaibigan, paalam po at hanggang sa susunod na video po. Maraming salamat po.